Isang napakalaking karangalan na ipakilala namin ngayon sa inyong lahat ang mga piling bisita natin dito sa Padayon. Break! SB19! Hi everyone! Hello! Hi po. Magandang hapon. Welcome to Padayon, SB19. Wow, naku mga partners, no? Isang karangalan na makasama namin kayo dito sa aming programa sa Padayon dahil talagang tunay naman na kayo ay nagbigay ng karangalan dito sa ating bansa. Hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong Southeast Asia. Wow, the first, no? So, kamusta naman yung unang reaction ninyo nung kayo ay nalaman nyo na nominee doon sa Billboard Music Awards? Ito po kasi iba-iba po kami yung reactions. Pero ako nagkataon po na nagda-live stream po ako. Meron po kasi yung parang usual gaming stream. Tapos yun nga po, parang nakasaktuhan na online pa naman ako. So pinanood ko na. Then, yun nga po parang nung ina-announce ni Bretman Rock yung category namin, nakasali kami doon, bigla po ako naluha. Unexpected siya kasi kala ko magiging chill lang po ako whatever happens. Pero naluha po ako kasi ito yung parang biggest achievement po para sa grupo at hindi lang po para sa grupo kasi yung opportunity na po ito parang makakatulong po ito sa mga kapwa-artist namin sa Pilipinas at yung kultura natin. Magagamit po natin yung musika natin, malalaganap sa buong mundo at maging interested po yung mga foreigner sa kultura natin at resources. Ayun po. Mga partners, talagang tunay naman na ang bandera ng Pilipinas ay talagang inangat nila dito sa winagayway nyo talaga ang bandera ng Pilipinas sa buong mundo. Gusto ko lang malaman gaano kayo naging ka-proud, no? Na nominate kayo bilang isang group at isang bilang Filipino. Siguro po, more on hindi proud yung naramdaman namin. Mas more on thankful. Sobrang laki ng pasasalamat po namin na kasi po hindi naman po kami mapupunta doon kung hindi rin dahil talaga sa tao na sumusuporta sa amin. Ginagawa po namin yung best sa lahat ng mga performances namin, sa lahat ng mga contents na nilalabas namin. At hindi po namin inaasahan yung may pasok po kami doon ng bigla-bigla. So kami, nasa isip po namin, grabe, ganito na yung nararating natin. Hindi to dahil lang sa atin, dahil po sa mga taong sumusuporta sa amin. Siguro po, first ever Filipino kami na napunta doon. Proud na rin po, pero mas more on thankful talaga kami talaga sa mga sumusuporta po sa amin. Kasi nga po, kami yung first ever Filipino, first ever Southeast Asian na nakapasok doon. And kahanay namin yung sina Ariana Grande, BTS, mga malalaking pangalan na talagang tinitingala lang po namin dati. Ngayon, kasama na po namin doon sa Music Awards na Billboard. So, talagang hindi po namin makontain yung happiness and yung gratefulness namin sa lahat ng mga tao sumuporta sa amin. So doon ba sa sa mga katulad yung mga na-nominate, meron na ba kayong mga artist na nakasama? Or na-meet, no? Sa mga performances? Actually po, nakasama po namin before sa isang, hindi rin po namin inaasahan na pagkakataon kasi dati kami ni Josh, magkasama na po kami sa group last 2014 po yun. And nung time po na yun kasi parang yung bansa, kami po yung grupo po namin, na-represent po namin yung bansa ng Pilipinas, sa Korea naman po. Tapos nung time po na yun, parang hindi namin naasahan, sabi po sa amin ng organizer, parang sama kayo sa amin kasi may surprise kami sa inyo after po ng performance namin. Hindi naman po namin inaasahan na pagpasok po namin sa room, andun po yung BTS. Nung time na yun din po yung panahon na nakikilala na rin po sila. Simula na po makilala yung BTS. Tapos pagpasok po namin, andun po sila. Tapos yung reaction lang po namin, ito ba to? Parang kasi po, sobra kasi sa TV lang po namin sila nakikita, sa internet, tapos hindi po namin masasabi po namin kasi isa sila sa mga naging inspirasyon din namin. Siyempre, dilingid sa lahat na kayo yung kauna-unahang Philippine group na trained in the Korean Idol system, right? So kayo rin ay na-feature na natin sa Philippines Korea Cultural Festival. And last year was quite a memorable experience because first time na ginawa siya online. Can you share with us your experience doing this? Siyempre po, iba po sa mga nakasanayan namin. Kasi po, hindi lang po first time yung experience namin dun sa Philippine Cultural Exchange. Actually, pang third time na namin yun, nakasama sila. And hindi po kami sanay na walang mga taong nanonood, na walang iyawang nangyayari. Parang ang hirap maging energetic yung performance kasi po kami-kami lang, tapos camera lang yung kaharap namin. Pero kahit na anong mangyari, talagang tuloy pa rin po yung show kasi maraming nanonood at maraming sumusubaybay sa amin sa likod ng mga cameras nila.
Tsaka po, masaya kami kasi na-perform po namin doon yung kanta na ginawa namin para sa mga frontliners po, which is yung Ikako po. And meron pa po kaming collaboration na tinranslate po siya into Korean, which is masaya po kami kasi nakalat namin yung impormasyon sa mga Korean din na kung maaaring hindi nila naiintindihan yung Ikako po kasi dahil Tagalog siya. So at least po, kung nakalat na share namin yung magandang mensahe na gusto namin iparating. Talking about music at ang inyong Filipino identity influence, ano ang most memorable song ng grupo? Personally, kasi yung nag-save talaga sa amin kasi we almost, parang dumating kami sa punto na parang mag-disband talaga kami. So, we gave our best shot. It was parang last chance na talaga namin. And then, nagawa tong Go Up na kanta. Yun talaga yung salvation song namin. Parang redemption song, kumbaga. So, para sa akin, yun, sobrang grabe yung pinagdaanan namin, grabe yung revision sa song, yung sayaw, and we gave our best, we did a lot of things para mabuo yung kanta. So, para sa akin, grabe yung dugo at pawis na inalay namin para mabuo yung kanta na yun. So, yun yung pinaka-memorable para sa akin. And quite fitting kasi Go Up, di ba? Very siya, symbolic din for you. Siyempre sa fans din, sa fandom din yun. Up to now, growing fandom. So gusto ko rin malaman, paano nyo naman maintain ang Filipino identity sa musika ng SB19? Filipino identity po kasi, alam niyo po yung buong craft namin, tsaka yung parang alam niyo po yung soul sa ginagawa namin. Lahat po yun parang from experiences po namin eh. From our own experiences po growing up as a Filipino, alam niyo po yun parang lahat ng problema ng bansa, lahat ng problema ng kultura, lahat ng, alam niyo po yun, dinala namin lahat yun. Parang, syempre, yung mga, napansin din po namin, nabibihira din yung parang nagbibigay ng motivation sa mga kanta dito sa atin. Siguro isa na rin po yung ginawa din namin na parang, siguro maganda rin gumawa about motivation. Kaya nga po namin naisulat yung Go Up, yung gano'n. Isa na rin po yun, yung iba po namin kanta from our own experiences lang po talaga. At syempre, pag may mga love song, meron din tayo mga... Own experience din. Hindi, pwede. Inspiration! Ano po napapanood sa movie, Yeah. nababasa sa libro, pero ayun nga po, tungkol nga po dun sa parang Filipino, more on mga kanta po talaga namin, parang relatable po talaga. Like kung ano po yung nararamdaman ng normal na tao, Pinoy, parang gano'n na pagdaanan ng kung Kaya yun po talaga yung parang nagiging connect na. Siguro ko na lang din po, para medyo i-correct ko na lang din po. Kasi ang akala ng karamihan, K-pop inspired kami. Which is not. Kasi po, kami, gumagawa po kami sarili namin identity. Pinanganak po kami sa Pilipinas, dito po kami nag-training. Hindi kala po nila sa Korea kami nag-training, kala nila. Pero kami dito po kami nag-training. Actually, hindi ko po masasabing full Korean training yung ginawa namin kasi parang lang po parang yung skills namin medyo na-develop na lang po doon, pero ito po talaga yung parang parang innate skills namin from the very beginning. Siguro yun nga po sa training room kasi madalas nag-iwan kami, madalas nag-training po kami na kami lang talaga. Doon po talaga siya na-develop ng matindi. At ito pong identity namin, hindi ko po masasabing inspired from other, siguro merong, alam niyo po yun, merong touch. Pero ito po lahat yan, craft po namin yun at proud po kami kung anong nagagawa namin. Actually, sa title pa lang ng mga songs nila, partner, malalaman mo na talaga di ba? What? Actually, yun yung partner, sabi ko nga, nung nakita ko yung music video, sabi ko, ba't mapa yung title nito? Tapos nung narinig ko, wow, parang di ba? Oo, bakit ganon yung title? Kahit yung what, bakit, what, di ba? Kahit yung sa Alab, sabi ko, bakit ganon yung mga title ng kanta ninyo? Parang initially, parang bang na talaga ako, na nag-isip. Tapos nung nakita ko, parang, wow, simple lang yung gustong iparating, pero malalim talaga. At mga partners, hindi lang sa letra, sa titik, kundi minsan din maraming beses sa inyong mga pananamit. Di ba? Kasama naka-infuse ang Filipino textile and culture. Katulad po ng performance po namin during the cultural exchange, Filipino cultural exchange. Yun po talaga, showcase po talaga namin yung gawang Pinoy. Yung pag-weave nila ng mga tela, sariling dalaluin po namin. Gusto po talaga namin. Tapos sa Luneta Park pa po kami nag-show. Yun po talaga yung plano namin na parang pag-showcase talaga kung anong meron yung mga Pinoy. Kasama na po yung music, yung
yung tawag dito, yung bukod po sa tela natin, yung produkto po natin, yung mga mananahi po natin dito, pati po yung lugar, ang Meta Park. So, ayun po, parang doon, makikita doon sa video na yun na buhay ang mga Pinoy. Buhay na buhay ang kulturang Pinoy. Kaya naman proud kami sa inyo dito sa Padayon. Nabitin ba kayo mga kapadayon? Naku, tumutok lamang kayo dahil madami pa tayong pag-uusapan kasama ang SB19. Tulad na lang ng ano nga ba ang daily routine nila? Paano ba sila nagsimula bilang mga trainees noon at Billboard Music Award nominees ngayon? Yan at marami pang iba dito lamang sa Padayon, the NCCA Hour. Kasama muli natin sina Pablo, Joss, Stel, Ken at Justin ng SB19. At ngayon naman ay sasagutin natin ang tanong ng ating mga kabadayon. Paano ba maging isang katulad ng SB19? Pero bago tayo pumunta dyan, ano ba yung sinasayaw kanina nitong SB19 nung pinapanood ko? Tignan natin, parang gusto kong matuto nung kanilang sinasayaw kanina. Talagang napatitig ako sa inyo. Hello SB19, welcome. Salamat ulit at nandito kayo. Ano yung sinasayaw nyo kanina? Pwede nyo ba akong turuan? Sige po. Kayang-kaya ko ba ito? Easy lang po Years yan, old ako, easy. ha? Pwede pa ba ako sa mga group? Paano yung step? Kayang-kaya ba po? Si Prime mo. Siyempre. Ito po step, sobrang dadalian lang po natin. Bali, meron po tayong dalawang kamay dito. I have two hands, the left and the right. Yung kanang kamay po ilalabasan natin ng 1. Yan. Tapos yung kaliwa naman po lalabasan sa 2. Pero ang bilang po niyan ay 1, 2. Yan. Ganyan lang po. Tapos ito pong kaliwa, ihahampas lang po natin sa ating kanang braso. Hampas lang po sa katabi na lang po. Yan. Kanang shoulder. Pero, Yan. pero papunta po dito. Papunta po dito. Yan. Dapat yung ganyan. 1, natural lang po. Ayan. Parang pwede po talaga kayo sa SB9. Ako SB52. Sige, matry po ulit tayo. 6, 7, 8. 1, 2, 3. Paghampas mo natin yan, meron lang po tayong tinatawag na watawat. Salute. Sigurado mo? Watawat, siguradong tuwang-tuwa yung ating mga kapadayon. Sasabay din sila ngayon sa tinuturo natin sayaw. Isa pa nga. Try po natin. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Watawat. So, magkinanda po natin yan. Wow, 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 wow. Wawa. Watawat. Watawat. Okay, isa pa. Wawa. Watawat. You know? Wow! Salamat! Imagine niyo mga kapadayon na ako ay, hindi ko na sasabihin ulit yung edad ko, pero nakasabay ako sa SB19. Maraming salamat. Talagang proud na proud kami sa inyo. Ngayon naman, siyempre, masyado tayong formal kanina eh. At ako, pag pinanonood ko kayo, meron kayong mga cool discussion bilang SB19, di ba? Ang dami kong pinanood na videos ninyo, pati yung mga on the spot mga music niyo ng mga TikTok na bigla na lang kayo nagsasayaw. Sabi ko, gusto ko maka-TikTok tong mga SB19. Pero bago dyan, may mga gusto akong kita, di ba? Di ba yung mga ganun-ganun yan, di ba? May mga usong-uso ngayon na ganyan. Mamaya gagawin natin yan kahit walang music. Nung natanggap na kayo, di ba? First step yon. Tapos ngayon, magte-training na kayo. Ano yung mga challenges na pinagdaanan niyo nung nag-training na kayo dito sa inyong Yung practical, ang mag-training ka, lalo na sa amin, most of us working before na, parang iniwan po yung trabaho para sa pag-perform kasi nga, hindi kaya ng katawan. Basically, more than 9 hours a day po kami training, 6 times a week, 7 times pa nga madalas, swerte kami pag may rest day, pag walang event dati. Tapos, ayun po, usually, yun nga po, pagpasok natin ng training room, parang umaga pa, paglabas namin, madaling araw na bago kami makauwi. Kasi alam niyo naman po, traffic, hirap, commute ka. Lahat po sa amin parang magkakahiwalay ng mga tirahan. Siyempre, malayo po yung binabiyahe namin para makapag-training lang. So, ano yung mga daily routine? Ano yung mga klase ng training na ginawa sa inyo? Stretching. Stretching, we have... tinatawag na Korean stretching. Okay? O sige, ituro natin sa ating mga kapadayon. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Sige po. Turo po sa amin, ito po kasi mga nagagamit talaga, yung Basic. Hindi, maganda yan talaga may turo natin sa ating mga kapadayon kasi dito sa ating programa talaga parang kami biglang nagkakaroon ng mga online workshop, no? Imagine mo, manggagaling sa SB19, yung buong mundo, buong bayan, susunod sa inyo. Ganun ang inspirasyon na ibinibigay ninyo sa ating mga kapadayon. Okay, sample naman tayo dyan. sige, papakita mo, pero Sige, sabihin sige. ko yung ano nangyari. Kasi ito yun eh, parang magbabali tayo dati. Meron po kami basic ballet. Sa muna. So, ballet talaga ang foundation, no? Yes. Yung ballet po namin, kailangan siya baliin to. Okay, ganun pa rin, ganun pa rin. Talaga na parang
ini-stretch po kami to the point na parang... Naghinihila po kami na nakabuka ka. Sample, Ken. Ha? Hilahin mo. Hilahin mo si Bahala ka dyan. Kami sa floor. Hilahin. Dalawang paanong teacher namin naka-apak dito sa ganun. Tapos hihilahin po kami ng pag ganun. Habang binubuka rin. Hanggang ma-kiss po yun namin yung sahig. Siguro po kasi sige lang, as lalaki po kasi medyo mas matigas po talaga yung muscles natin compared sa mga babae lang. Flexible. So talagang pag kinabukasan po, kita-kita yung mga Basa. ganyan. Pero nabunga po kasi yung dibdib po namin, naka-flat na po namin sa floor. Nang nakabuka ka. Kasi parang... Split din. Alam niyo po, letter T na naka... Parang kayang-kaya ko pa rin yan, no? Ay, kaya niyo po yan. Opo, pero bukas baka bukas hindi na ako. Tapos yung Baka di ka bayan na po, makatayo ginagawa pa. po namin siya araw-araw to the point na parang... Sawa na. Turn. Yung Parang turn iikot din. po kami ng siguro mga ilang ikot yung grabe. O sample nga tayo ng ballet. Simple, Hindi ko parang di ko Kaya pa ba ma-imagine na natin ginagawa ninyo yung ballet movement na yan. Di ba, ballet? Paano ba? Yung turn. Kailangan po yung stance natin po. So tama yung sinasabi talaga sa talagang foundation ng ballet no sa sayaw. Sabi po dapat may hinahag ka pong big. Okay. Tapos lock na po yung kamay. Ganyan. Tapos parang, pag in-stretch siya dapat may yung nandito yung force po. Okay. Yung dapat hindi siya yung ganun. So parang hinihila. Ako. At the same time, nakarelax din po. Pero may force. Parang ganun. So, Ang hirap lang po gumalaw ngayon pero gusto po sana namin gawin pero ayun po. Inga dyan. Isang ikot nga dyan. Sino kaya mag-turn dyan? Go dyan. Go dyan. Favorite po siya ng Anong favorite? Ganda ng form ni Justin, no? Hindi. Nako po. Dali. Okay, Ayun na. sample. Yung kita. Nako po. Kailan pa natin ito huling ginawa? practice na muna. Ganyan muna po. Gumaganyan po. Mga ano po. Ilang times yun? Ganyan po. Tapos third. Ah! Ganyan po ulit. Ang galing mo pa. Pero kapag mga kunyari absent or late kayo, ano yung talagang pinakamahirap na ano nyo sa training niyo na parang gustong-gusto nyo nang sumukat, hirap na talaga? Pag absent, parang kailangan. Isa po yung wala akong allowance. Pag late ka, merong push up, merong May mili ka po ng jumping Oo. rope. So, iba-iba po eh. 500 ba yun? Minus po sa allowance. Hindi niya naabutan. Hindi ko naabot. May mga ganun po kami. Naabot ako lang po. Minus sa allowance. Pag late. May merong 1,000 jump ropes. Hanggang sa pumayat ka, buto ka na. Talagang ganun siya kahirap. Pero sa lahat ng pinagdaanan niyo, di ba? Nung pumasok kayo, bago kayo napasok, napili kayo, akala nyo tapos na. Nag-training kayo, tapos sinabi niya muntik kayong mabuwag. Pero ngayon, di ba, kayo ang nagbigay ng karangalan sa ating bansa. Di ba? Parang maraming tao ngayon ang talagang sumasaludo sa inyo. At tingin ko kahit kayo hindi nyo rin na project na ganun yung mangyari na pagkatapos lahat ng hirap, hardship na nangyari sa buhay nyo, ito na, actually simula pa lang ito nang pinibigay yung karangalan sa bansa. So ano yung mga natutunan yung lesson dito? Bago nyo narating ngayon itong unang step talaga na tagumpay ng inyong pinaghirapan sa inyong karera. Alam niyo po, gusto ko lang po sabihin, parang tamang-tama po yung sinabi niyo. Kasi po, parang dati po kasi, training kami, first step. Tapos napili ka sa SB19, akala mo yun na yun. Pero meron pang bigger challenge na harapin. Ngayon po kasi kami po kasi medyo mabilis din po yung pag-progress Flow, ng career po namin. So parang minsan po talaga, parang kailangan mo ma-humble down eh. Parang minsan matatake for granted mo yung mga nangyayari sa'yo. So parang kami po, parang iisip namin, uy, grabe na yung narating natin, ang dami namin pinagdaanan. Tapos mapapangiti ka na lang kasi maaalala mo yung mga nangyari dati parang kami po, natutulog na lang kami kung Sa sahig. manghihiram ng pamasahe, mag-share ng food. Nagkikwek sa ilalim. Tapos ngayon po parang iba na yung pamumuhay namin, kumbaga. Ang nangyayari pa lang po, parang ngayon pa lang po kami bumabawi sa mga paghihirap na naranasan namin. Pero masasabi namin na kahit pa paano, may may ginhawa kaming nararamdaman. And sobrang doon pa lang po masaya na kami kasi kahit paano na nakikita po namin na yung pinaghirapan namin, may kapalit pa lang bunga yun. Basta ituloy-tuloy lang namin. Basta kami susuko sa ginagawa namin. So, marami kami hindi Lessons. Tulad po ngayon, let's say, kala nung karamihan, masarap na maging sikat, masarap maging artist. Kala po nila, ganun lang kadali. So, once sikat ka, madali na lahat. Pero behind these cameras, behind these alam niyo po yung pagpaplano ng music, kasabay nung marami kaming schedule, maraming endorsements. Lahat po kasi kami gumagawa eh.
So parang hindi po kami basta-basta nag-hire ng ganito, ganyan. Kami po from dance, singing, choreography, yun nga po, lyrics, lahat po yan pinaplano namin, even music videos, concepts, albums, mga. Pero ako, sa totoo lang, kanina ko pa kayo inoobserbahan, no? Nakikita ko talagang ang dami nating ginagawa, ilang beses kayong kumanta. Nakikita kong pagod kayo, tapos ang daming mga gustong magpabati sa inyo. Pero talagang natatouch ako na wala akong nakikitang, alam niyo yun, wala akong nakikitang bahid sa inyo na ng pagod at parang ano kayo na ito na kayong narating nyo, nandoon pa rin yung humility nyo. Talagang doon ako unang-unang sumasaludo sa inyo. Sabi ko nga parang SB19, SB19, SB52 ako. Ganyan din yung pinagdaanan ko. Kumbaga, ako din, di rin ako galing sa galing din ako sa hirap. Itong napasok ako sa NCCA, pinagsikapan ko lang at talagang ano ko diyan yung mga natutunan ko sa laban ng buhay, yun ang nagbigay ng inspirasyon sa akin. Kung saan man sa simpleng kung nasan ako sa NCCA ay nandoon ako. Pero sana nga patuloy kayong maging inspirasyon at manatiling ganyan at ang inyong galing ay ibigay natin hindi lang sa ating lalo na doon sa mga kababayan natin na hindi nagkakaroon ng pagkakataon na malaman na maraming mga Pilipinong dapat silang ipagmalaki. Yes po. So, anong final inspiration na pwede nating ibigay sa ating mga kapadayon, sa mga gustong sumunod sa inyong mga yapak at sa mga nabibigyan ninyo ng inspirasyon para ituloy din nila ang pangarap katulad ng pag-abot nyo sa pangarap na ginawa niyo? So siguro po, medyo cliche na, gas-gas na. Pero ang masabi lang po talaga namin, huwag kang susuko eh. Parang yun po talaga eh. Wala po kasing shortcut dyan eh. Kumbaga, bago ka talaga sumaya ng matindi, bago mo makamit yung mga tagumpay, dadaan ka talaga sa matinding proseso. Kumbaga, yung nga po pag sinasabi, parang hindi mo makakita yung diamond kung hindi ka gagasgasin, di ba? Sasamahan mo na lang siguro ng magandang decision making. Kasi importante, kumbaga hindi lang sipag yung magdadala rin sa'yo, pero yung paraan mo. So, laban lang na laban, kasi minsan yun nga po sa amin nangyari. Kala namin, one hit wonder kami. Nag-worry kami. Pero hindi po, nandito na kami ngayon. Ang layo ng narating namin. Siguro kailangan talaga huwag titigil sa pag-grind. Tsaka one thing na kailangan talaga matandaan at never nakakalimutan ng mga tao. Yung mga tumulong sa kanilang tao, huwag nakakalimutan. Kasi po, kumbaga, pag lumaki kasi yung ulo mo iba po eh. Yun ang Kumbaga, talaga dapat hindi. Mabigat dapat yan. Yung lupa mo lagi, yung paa mo nasa lupa, tatandaan mo lagi ng lahat ng tumulong sa'yo. Kasi wala ka dyan ngayon kung wala sila. So ayun po, kumbaga pag dala mo yun, nasa puso mo yun, talagang nowhere but up ka lang talaga eh. Yun lang talaga yung papupuntahan mo. Yun lang po talaga. Go up! Diba? Ganun lang yan, diba? We will gonna go up! Ganun lang yan eh. Gaya nga ng sabi dun sa slogan nyo sa MTV nyo, sa pangarap, walang mahirap. Apo. Talagang tumatak sa akin yung napanood ko. Talagang very inspiring lahat ng inyong mga kanta. Merong sayaw. Talagang tama yung sinasabi nyo, pumapasok talaga sa puso. Lalo na yung matpa. Talagang si Annie kanina, nung pinapakinggan namin, talagang umiiyak. Talagang nararamdaman. So sana maging patuloy ang paghatid nyo ng musika na nanggagaling sa puso. At sana patuloy, talaga kami na-touch kami sa NCCA na talagang pinagbigyan ninyo kami sa pagkakataon na ito. Nagpapasalamat kami sa inyo at kayo ay nandito para maging bahagi kami ng pag-announce sa buong mundo ng inyong tagumpay sa ginawa ninyo para sa atin. Salamat po. Pero siyempre, gaya ng sabi ko, bago kayo magpadayon challenge, direct, hindi ko pa lalagpasin to kasi nagti-TikTok din ako, di ba? Kahit walang music. Gagawin natin yung ano ba? Ano bang tayo? Alam niyo ba yun? 6, I still believe with you. Salamat! Sobra talagang ito ay kumbaga talagang hindi ko malaman kung ano. Hindi medyo mahirap kasing kabisaduhin yung sayaw ninyo eh. Pero siguro sa next challenge, sa susunod na pagtanggap niyo ng award, sayaw niyo na ang sasayawin na. Yes. Diba? So mabuhay kayo. Maraming salamat sa inyo at saludo kami at ang buong Pilipino sa ibinigay ninyong karangalan sa ating bansa. Congratulations. Salamat po. At syempre, hindi matatapos ang panayam ko sa inyo kung hindi ko ibibigay sa inyo ang Padayon Challenge. Ready ba kayo sa Padayon Challenge? Oo, ready na ba tayo? SB19! Ready? Okay, ready! Bawat banat, iwagaway mong wat. Padayon!